sa taniman tayo ng okra ngayon. The, dalawang linggo na tong ating okra. Naulanan to kaya ang dami ng mga damo pero ang mga okrang ito ay ang variety pala nito yung smooth green ng SOS. Ah uh, panitaw marami kong mamunga. Halos araw-araw din ito kung pitasan napakarami nitong damo ngayon uh, pero na-sprayan ko na to ng one side kahapon uh, lahat ng, itong mga damong ito itong mga damong ito mamamatay itong mga to may mga kanyan eh may mga node yung mga yan kaya mamamatay po yan uh, na abonohan natin na, na natin to ng minsan na uh, 2 weeks na to papasok na siya sa 3 weeks period mula nung maitanim Uh, ang mga kwan naman na yan, mga damo, eh, mamamatay din after a week dahil naisprehan na yan kahapon. Ale, itong kwan, itong tinamnan natin, eh, mahigit 1-4 hectare ito eh. Itong tinamnan natin ng okra. Ah, uh, kasakali tayo baka magandang presyo ngayon medyo makabawi din tayo ng konti to so, yan gumawa tayo ng kanal tapos di, di, na natin, di na ma, ma, distinguish, hindi na natin hindi na ma-distinguish o hindi na makanya yung kanal pero uh, tinanim ko siya sa loob ng kanal para mas madaling patubigan dahil uh, summer po ngayon April uh, pero may may mga ulan-ulan kaya maganda uh, hindi pa natin alam kung anong mag presyo ngayon ng okra pero Ah uh, ganun pa man nagbaka tayo na mag magtanim nito uh, dahil uh, hindi naman natin alam kung ano yung presyo at predictable kasi eh, kung minsan may mga panahon na kahit hindi mahal yung okra nagiging mahal so tayo sa lang para hindi naman sayang yung uh, time na lilipas tinamnan natin ito so uh, sa mga nakara medyo mahabang panahon na rin ah, siguro 2 weeks na akong hindi sumasagot ng mga tanong na kwan na alam ko importanteng malaman ninyo pero para sa kaalaman ng mga ibang taga subaybay so natin ibang mga uh, subscriber at mga taga sunod natin eh, nice kong uh, sagutin sa video ito yung ilan sa mga katanungan Uh, so, yung, kung hindi ko masasagot dito ang inyong mga tanong pwede nyo pong kwan uh, mag comment ulit para makan po natin mabigyan po natin ng kasagutan paki indicate na lang po paki note na lang po na paki sagot sasabihin niyo sa comment para eh mabigyan po natin ng kwan pinili ko lang po yung mga alam kong uh, yung tanong na Uh, ngayon ko lang na-encounter at alam kong makakatulong sa mga taga-subaybay natin Especially yung mga galing sa ibang mga channel na siguro nag-aalangan sa kanilang mga procedure O kanilang mga napapakinggan o naituturo sa kanila ng ibang mga vlogger eh, bibigyan ko kayo ng kwan, mga uh, uh, karagdagang kalinawan para nasa ganun eh hindi naman kayo kawawa sa pagsunod sunod sa mga nila kas sa mga sinasabi nila pinapakita nila at para kayo magabayan ko na rin so uh, pumili lang po ako ng lima na uh, tanong pero sa mga susunod pat patuloy po na yung uh, sasagot sa inyong mga katanungan uh, at sa video ko na sasagutin para mas marami yung Uh, makakalam at matulungan na rin po natin sila so ang unang katanungan na ating sasagutin ay kat katanungan ni Alberto Lungked hindi ko alam kung parang kung na rin to tanong at shoutout kay Alberto Lungked so mabuhay po kayo so ang tanong niya dito, cut ko na lang yung kanilang, mga tanong. Ang tanong niya ay, sabi niya ano pong variety ng sili at anong polyar po ginagamit nyo? Uh, nung mga una kong nagtanim, ginatanim ko yung Red Hot pero lately, uh, itong uh, last 6 uh, years yata, yung kwan ng aking ginagamit, Pinatubo kasi yung Pinatubo hindi nagbabago yung size ng pinatubo at saka yung anghang niya diretso lang po yung anghang niya yung polyal fertilizer ginagamit ko sububok din ako ng mga crop giant mga atonic mga power grower ng iba yung pero makikita niya sa ating mga video yung ating mga ginagamit na mga polyal fertilizer kagaya ng power grower combo heavyweight tandem pibitol, CMAS, at iba pang mga kwan Uh, kung wala kayong mga ganon na yung mga power grower combo wala kayong mabel sa bagay nagbibenta tayo ng ganon sa Lazada pero pag wala kayong ganon pwede rin yung mga abono natin halimbawa na yung urea yung triple 14 yung calcium nitrate ginagawa ko pong polyar yan. Uh, tumutok lang kayo sa ating video para mga video para uh, matutunan nyo ituturo ko sa inyo kung paano gawing polyar kasi yung mga binibili nating polyar fertilizer karamihan ng mga pang doon ginagamit doon abono rin lang eh uh, ang halaman kasi hindi lang uh, nitrogen, potassium, phosphorus yung kailang, kanyang kailangan nagaya natin uh, ang number one na uh, pagkain ng tao yung uh, carb, uh, carbohydrates yung kanin pero kailangan natin ng mga bitamina A, B, C at D. kanya din yung mga halaman. Kailangan nyo ng mga, micro, yung mga micronutrients kagaya ng uh, boron, calcium, magnesium, sulfur at iba pang mga sampu yata yun. Yung mga microorganisms na kailangan ng halaman din. Hindi lang nitrogen, phosphorus at potassium. Pero uh, malaki ang kaya, pangangailangan ng halaman ng nitrogen sa pag yung kailangan niya sa paglaki. Kailangan ng halaman yung phosphorus para maging matibay at kailangan ng halaman yung potassium para mamunga at gumanda ang kanyang kan ang kanyang mga bulaklak at iba pang kan? So yung mga nabibili nating mga fertilizer na yan, nitrogen, phosphorus, potassium, pwede natin siyang gawing, gawing polyar at pwede nating ituro sa inyo kung paano gaano karami yung pwedeng gamitin. kasi ginagawa ko na po 'yan. So, uh, next na katanungan na ating sasagutin ay tanong ni Jose Junel Oco. Uh, pasensya na kayo kung hindi tama yung pagkakabigkas ko, pagkakabigkas ko sa inyong mga pangalan, pero ang uh, purpose natin dito ay para magabayan kayo sa so, parang kan Uh, ang pwede niya ang sabi niya, ang tanong niya dito pwede po ba gamitin pang tinola uh, dahon ng silin labuyo pwede po, kaya lang hindi ko ginagamit kasi nasasayangan ako sa daming ng mga lahat kasi ng dahon sa baba uh, pag may dahon yan, may mga bunga may mga uh, bulaklak, kaya nasasayangan ako ang silin na talagang intended for tinola ay yung jablo kasi bibihira ang kanyang bunga at may panahon siya kung kailan namumunga. So kung kailangan nyo ng pang tinola, hanap kayo ng kan, siling yung jablo. 'Yon ang itanim ninyo. Para mayroon kayong steady na kan. Matagal mamatay 'yon. Uh, para maran magkaroon kayo ng steady source ng dahon ng siling na pang tinola. So Pero pwede yung siling siling labuyo, kaya lang sayang yung mga uh, yung mga pan, yung mga bulaklak at saka kan uh, yung bunga. Next na tanong na ating sasagutin ay tanong ni Raynon Chan. So sabi ta ang tanong niya, anong schedule ng pag-aabono niyo ng sasile? So kapag katatanim pa lang after 6 to 7 days pag hindi pa kayo kwan na magaling talaga ito yung kwan nire-recommend ko pero ako ay nag-aabono ng four days kung minsan uh, kahit katatanim kung uh, nakita ko yung yung mayroon kasing mga sili na kwan hindi pare-pares kasi yung mga seedling pag yung seedling ay kwan talagang na harden yellow na yung kwan nagyeyelo yung itatanim nyo na sili sa tigas sa tigas halimbawa ito ay ma mahigit na kwan mahigit ng dalawang buwan or one and a half talagang harden na harden yung seedling na itatanim ninyo uh, ah, pwede nyong isabay po yung pan na calcium nitrate ang ginagawa ko dati tinatanim namin ng hapon yon tapos uh, yung 16 liters nilalagyan ko siya ng siguro uh, one third ng lata ng sardinas yung inahalo ko sa 16 liters tapos uh, dinidilig ko na kasi yung calcium nitrate hindi masyadong matapang na abono yon besides uh, -re relax at talagang na uh, pa yung kon yung, yung kon ba pa pauusbungin niya kagad yung ating seedling na katatanim pero kas, sa mga green wag niyong abonohan uh, pag pagkatapos ng tanim 7 to 10 days kaya uh, kayo mag-aabono ng calcium nitrate Uh, tapos pwede nyo na rin siyang uh, pag, pagsasunod after 2 weeks uh, pwede nyo siyang abonohan din ng calcium nitrate na may halong winner. Yun ang talagang the best na mga abono na pwede nating ilagay sa ating mga sili, talong, uh, kamatis at maski sa sitaw, okra at may mga iba pang tanim. Magaganda kasi yung mga laman nun. So yun po ang masasabi ko tungkol sa pag-aabono next ay uh, tanong ni Lebrech uh, Lebres Mendoza uh, sorry po pag hindi ko nabanggit ng tama yung inyong mga uh, pangalan so, ang tanong niya, anong solusyon sa lapnos at sa uod una, sasabihin ko sa, sa uod yung ating delta metrin delta king napakalakas po noon na uh, hindi masya hindi siya masyadong ma mahal pero epektibo sa uod na ayun yun, yun, talaga yung kan meron din sila mga ginagamit na uh, kwan, na mga pang-uod yung metomil yung lanate natin pero uh, hanapin niyo lang yung kan generic name na metomil meron kasing yung scorpio wild kid at iba pa Uh, na pwedeng pang pang, pang, pang substitute sa lanet kasi mahal yung lanet uh, pwede rin yung, kan, yung mga cypermetrin pero sa akin uh, para one shot lang yung delta metrin yung delta king natin na ating ginagamit yung iba gumagawa sila ng yung prebaton pero masyadong malakas po yon at mahal uh, kaya ire recommend ako yung mga uh, gamot na medyo mura lang sa lapnos, sa sasabihin ko sa inyo to to hindi ako pinalad ngayon sa sile do ang ganda ng aking sile pero pwenta uh, ting uulan kailangan mo mag-spray ng kung, ng yung copper ka, uh, at iba pang mga fungicide pero ano man ang gawin mo, ginawa ko ngayon, hindi ko talaga ma-control yung lapnos. Meron at meron pa rin, kaya konti yung inani ko ngayon. Iba kasi yung panahon ngayon, pero ang sure sure way ah? Ah, sure solution talaga ito ay 100% na uh, maalis mawawala yung lapnos lagyan niyo po siya ng kwan isilong niyo po siya sa plastic o lagyan niyo siya ng plastic para hindi maulanan hindi po magkakaroon ng lapnos kasi na, -na try ko na yung mga kwan eh Uh, nagresearch ako tungkol sa hydrogen peroxide, sa tawas, 'yan. Yeah. Nasubukan ko na yung mga systemic at mga broad spectrum na uh, mga fungicide 'yan, Hindi sila Bisil ah uh, nag-spray na ako ng mga calcium, meron pa din. Konti, uh, talagang pinatamaan pa rin siya. So sinasabi ko sa inyo na to totoo para uh, kung gusto niyo sumugal sa mga pan sa mga fungicide, eh bahala po kayo. Pero ang sure talaga na solusyon sa lapnos eh kwan huwag niyong paulanan yung sili ha magsakripisyo tayong bumili ng plastic yung UV plastic na pwede natin siyang itaklob sa sili yung hindi masyadong kwan ma, ma, ma malapit sa sile para hindi naman siya maluto ha pwede nyong, kwan, uh, alisin, alimbawa, alisin nyo yung kwan alis, alisin niyo kapag mainit tapos uh, ibalik niyo kapag umuulan para hindi tamaan ng ulan yung ating mga sile at hindi siya magkaroon ng lapnos. Uh, ang next project ko nga, bibili ng plastic para nang sa ganun. Eh, mayroon akong pang cover sa sili kapag uulan para hindi siya magka lapnos. Last po na tanong na ating uh, sasagutin. Ito ay tanong ni uh, Jason Louis Dukitan. Alam ko marami din sa inyo ang fan mabibiyayan sa sagot ng tanong na ito, no? Especially kung kayo ay galing sa mga ibang channel uh, na naguguluhan sa mga kanilang sinasabi. Ah, uh, sasagutin ko po pero hindi ko si, uh, hindi ibig sabihin na sinisiraan ko yung mga ibang mga vlogger tungkol dito. Ito ay uh, para sa kabutihan na rin at kaalaman ng karamihan na uh, nanonood sa mga video alam niyo uh, siguro last 8 years ago nung ako ay nagsisimula pa lang sa farming nanonood ako sa mga video nanonood ako sa mga nag halimbawa uh, doon sa mga uh, DIY do it yourself na solution sa kan sa pagpatay ng mga uod sa pag halimbawa mga fertilizer napanood ko rin yung mga halimbawa yung mga uh, fermented fruit juice fermented kan mga ganiyan uh, nakita ko rin yung mga ngayon kaya lang sinubukan ko rin hindi hindi po kuan eh kapag hindi ka expert doon hindi mo alam yung mga proseso doon Huwag mong gagawin kasi ma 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 madi-discourage ka pag hindi e effective yung iyong gagawin. Kahit na yung ipinapakita nila, limbawa may mga nagbibideo na yung calcium daw nakakalis ng kulot ng kwan, sile, yung daw ng sile. Hindi po totoo yun, no? hindi po calcium yung gamot sa pangungulot ng sile. Ngayon, babasahin ko po yung kwan, yung Sinortcut ko po to eh dahil ang haba ng tanong ni Jason Luis Dukitan. So sabi niya, ano po pwede nyo i-suggest sir sa akin na nagsisimula po? As ko na din po, ano masasabi nyo sa mga video ng sili na tinatanim at nagbubunga na nakalagay po sa mga plastic soft drinks o pet bottle? So anggang uh, hanggang dito muna yung aking one. Uh, alam ko kwan, may sikat na vlogger ngayon na ito yung kanyang pinapakita. yung, yung mga sabi niya self watering system. Yung self watering system sa loob ng bahay, pwede po siya siguro sa kwan sa mga alugbati, kamote, yung mga malilit na halaman. Pero hindi po siya pwede sa sile, talong, yung mga malalaki, yung mga lumalaking halaman, hindi po siya pwede. Ginawa ko na po siya at hindi po siya pwede yung salt Meron akong mga kwan ngayon, halaman na nakalagay sa pet bottle at naka-expose siya sa sa sunlight pero siguro mga 6 hours to 7 hours lang siya naka-expose. Kailangan mo siyang diligan ng uh, every 2 days or every day lalo na pag summer kailangan mo siyang diligan meron na siyang kwan, meron na siyang reserve na water parang salt watering system sana siya pero hindi pwede sa mga malalaking halaman lumalaking halaman kagaya ng sile so alam nyo, nanonood din ako sa mga vlogger na yan pero uh, natutuwa ako at uh, kuminsan uh, hindi lang natutuwa eh, uh, sa aking sarili ay talagang kwan na uh, dahil uh, Uh, alam nyo, kapag ang isang video ay tinapos, uh, yung pinapakitang video ay tinapos Karamihan, hindi po totoo yung kanilang sinasabi at hindi po totoo yung kanilang ginagawa Kaya, ang pinapakita ko sa inyong video, hindi ko tinatapos Kung ano yung uh, ginagawa ko ngayon, yun lang So, sa pet bottle, no, babalikan ko si uh, Jason sa pet bottle Pwede pero yung salt watering system hindi pwede yon. No? kung gusto niyo sa pet bottle planting, tignan niyo yung aking ginagawa. May mga fertilizer yan na dapat ilagay, yung nitrogen, phosphorus, potassium. Hindi pwede yung mga mixture ng gulay o ano man yung mga sugar na yan. Nakakatulong ng konti yon pero hindi niya pwedeng uh, i-sustain yung pangangailangan ng halaman para bumunga siya ng mahahaba at marami Uh, parang kanya na eh. uh, yung isang tao, ah uh, yung kasi mga uh, fermented fruit juice, yung ano ba, parang vitamin yan sa tao, parang vitamin yan sa halaman. Pero hindi yan nagbibigay ng marami ng nitrogen uh, at maraming uh, alamaw, nitrogen, phosphorus at potassium na kailangan ng halaman. Uh, bibigyan ko kayo ng kuan ng uh, example. Halimbawa, uh, may mga nire sa atin ng mga vitamins. Pero hindi pwede na vitamin lang ang iyong kakainin. At hindi pwede yung halimbawa, uh, kung halimbawa hindi ka kakain ng uh, kanin at mga prutas, hindi pwede yon. Ang prutas at kanin ay yun yung mga talagang nitrogen phosphorus potassium. Uh, so kailangan na kapag nag-spray ka ng mga ganon eh, uh, kwan, ng ano, mga polyar alimbawa, kailangan kung may kakainin siya na solid talaga para lalaki yung halaman no? uh, nakakalungkot pero nakikita ko yung kanilang mga video kung minsan, ang tinitignan ko yung kwan, eh, yung sanga uh, pag yung mga maraming bunga ang daming, ang daming sangang nilalagay kung minsan niloloko nila yung kanilang mga viewer So ako kasi alam ko yung kwan, alam ko yung itsura ng halaman. So, hindi ako nagko-comment, hindi ako kumikibo. Bahala kayong mga nanonood kung ano sa palagay nyo kung totoo o hindi. Pero sa akin, na no, uh, hindi po maganda na yung salt watering system hindi po uh, okay yon. Pwede lang po yon sa uh, sa kung siguro pwede sa sa mga letos, sa mga pero kung kikita niyo yung mga magagandang letos, sa kwan nga hydroponic eh tuloy-tuloy yung tubig na may nutrients. Pwede lang po yun sa mga kamote, sa basta sa mga halaman ng mga maliliit. Pero sa mga kwan sa mga malalaking halaman hindi po pwede. At yung halaman na mga mga malalaki, sili, kamatis, talong, hindi siya pwede sa kwan sa ilalim o sa loob ng bahay. Pwede, talagang i-expose mo siya sa sa araw. Na dapat mainitan siya. Marawan siya ng 6 hours. That's the minimum para siya lumaki. Ang last na nasagot ko na 'yung tanong ni kan ni Jason Luis Dukitan. Uh, pinutol ko lang pero 'yung karugtong sabi niya, "Posible po ba talaga 'yon?" Maraming salamat kung uh, ito'y inyong sasagutin. So nasagot ko na po 'yung tanong ni Jason Luis do kitan. So kung kayo ay naghahanap ng kwan, pano ng sagot or tamang video, tamang procedure, doon po kayo sa kwan don dito po kayo sa channel natin. Uh, sinasabi natin at ipinapakita dito 'yung totoo. In fact, uh, sasabihin ko sa iyo 'yung sa inyo 'yung totoo. Maraming kumo-contact sa atin, marami pong nagtatanong sa atin at hindi ko hindi ko po kwan yung mga sorry po sa mga uh, humihingi ng aking number at ka uh, yung FB hindi ko po binibigay dahil kwan napakarami pong tumatawag na sa atin at napakarami po ko po pong sinasagot. So, pero pag nakita kong interesado kanyo talaga pag nakita ko kayong seryoso talaga ako ang 'kwan ko contact sa inyo at aalalay-aalalayin ko kayo. Bibigay ko po yung 'kwan kailangan ninyong tulong, no? Uh, hindi naman po sa uh, nag nag, nagdadamot tayo, pero gusto kong ma din eh, ma-qualify yung mga uh, tutulungan natin, no? Nagbibigay po tayo ng libreng consultation, libreng tulong. Uh, sa mga interesado talaga, sa mga talagang seryoso talaga na magkaroon o, o umunlad Magkaroon, ng uh, magsimula sa farming at umunlad In fact, yung mga nakikita ko, ko, na ko, yung mga kaminsan, kasi na-analyze ko yung uh, mga nagko-comment sa atin Ako mismo yung kwan, uh, gumagawa ng way para makontakt sila, para matulungan sila So kung gusto nyo ma uh, matuto, kung gusto nyo umulad, na nire-recommend ko pa na tutukan nyo yung ating mga video, pag-aralan nyo yung, ating mga video, pakibasa na rin po yung mga sagot ko sa mga comment, pa, kasi kung minsan yung mga comment niyo like for example, yung uh, pag uh, niyo tungkol sa variety, siguro hindi na lang 100 times na sinasagot ko yung mga yan pero pinagtsatsagaan ko po para uh, ipakita ko sa inyo na lahat kayo lahat kayong mga taga subaybay taga panood ng ating mga video uh, uh, first time man kayo o datihan lahat kayo ay mahalaga kasi gusto ang, ang motibo na po natin dito makatulong sa mga uh, kagaya ninyo na nagsisimula at interesadong mag farming na Uh, gusto nating kumita kaya lang ang priority ko po dito makatulong sa mga kagaya kong nag-uumpisa Or uh, gustong uh, mag-farming So maramat, maraming salamat po sa inyong mga panonood uh, Sa inyong mga nanonood maraming salamat Sa mga gustong magtanong comment lang po kayo sa ating uh, comment section Baka yung mga katanungan nyo ang susunod ko lang sasagutin sa ating video God bless po